Yo, what's up mga lods? Meron na naman tayong i-share na basic tips lang kasi malapit na darating yung magpapasko na. Ngayon, gagawa tayo ng basic lang pambahay na setup. Connection, integrated amp papuntang crossover, equalizer, mixer. Ito gagawa tayo. Bili tayo ng RCA jack yun. Ginto tapos XLR na female. Ito yung gagawin natin. Tapos mayroon na din tayong wire. Ayan, may wire na tayo para connection to input to input sa crossover. Lagyan natin gamit ng XLR saka RCA jack. Siyempre kailan meron tayo nito. Sa karabihan nito, alam ko marami nang may alam nito basic lang to para lang to sa mga walang alam i-share lang din natin para makakuha kayo ng idea. Soldering iron saka soldering lead. So ngayon simulan natin yung paghinang mga idol. A few inches later. Unahin natin paghilang to kasi pasok natin yun. Tanso ginto na ginto mga idol. Yun kailangan po nakikita mga wire. Mga loads, kung nakita nyo, pinutol ko yung dalawang wire kasi ito pagdugtungin natin yung dalawa ito, pagsamahin natin ito. Itong blue, ito yung positive, dito yan kukunik dito dyan. Dito yan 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 natin kukunik. Pagsamahin natin ito yung kami ko na-explain doon sa XLR. Ito natin sa RCA. Ito pagsamahin natin yung dalawa na itong itim at saka brown. Yung blue, ito yung positive. So, samahin na natin. Ayan mga idol, nahilang na natin yung brown at saka itim na pinagsama natin. Nahihinang na po natin dito sa brown. Ngayon, susunod na natin yung kulay blue dito sa positive. Dito, hihinangin natin. Pasok na natin dito. Mahirap ang dalawang ng video camera. Ayan, dito naman tayo sa RCA. Email. Manambo ko yan. 1, 3, 2. Yung 1, 3 ground. Yung 2 yung positive. Ngayon, hinangin natin siya dito. Kasi yung pinagpong natin yung ito yung sa brown.
Kaya simulan natin ito. So, number 2, number 3, number 1. Ito na coding natin. Number 2, number 3, number 1. So, hinangin natin. Yan ang mga idol, nahinang na natin, no? Ito yung number 2, number 3, number 1. Yan, no? Number 2, number 3, number 1. Yung number 2, positive yan. Yung brown saka itim, yung 3 at saka 1, yan yung negative. Yung pinagsasama natin itong yung itim saka brown, no? Pero yung hiwala yung number 2, yung nasa positive. Okay na, ito na yun. Dino. Tip. Ayan na. Import.